Gamit mo na naman yung jacket ko, Dave. Mangingitim na naman yung kwelyo niyan. May diabetes ka na kasi. Gago po. Hi guys! Good morning! Pasensya na hindi na kami nakapag-vlog kagabi kasi pagod na. Doon sa tournament na pinuntahan namin, nakaganoon na kami, oh. 3 days kami nakatingala. So, yun. Marami kami pupuntahan ngayon. Saan tayo pupunta, Dave? Sa Starbucks Reserve. Okay. Yung pinakamalaking Starbucks. Tapos, saan tayo pupunta? Space Needle. Okay, anong gagawin natin sa gabi? Yeah. Buffet. Magbaba-buffet kami. Mali. Sorry. Tapos kikitain namin yung pamangkin ko, si Kelkel. Nakita niyo rin yan sa previous vlogs natin. Nag-land or ano bang tawag doon sa Tagalog, Dave? Yung barko port, niya. Parang port. Landing port. Landing Tagalog. Ano, dumaong yata. Oh, basta yun. Basta nandito yung barko niya sa pier. So, magkikita kami dun sa Starbucks doon. Okay, so mag-vlog tayo doon. Nakaduck yan. Tapos, ayun! Nag-duck yung barko niya doon sa... Hindi ba Tagalog? Pato yung Tagalog niya. Okay, so yun. Magkita-kita tayo doon. Pero syempre, bago yan, intro muna tayo. Dave! Let's go! Nasa labas na kami. Madali lang yung lakad. 5 minutes lang. Ayan, so, lakad na kami. Papunta ng Starbucks. Medyo uphill lang siya ng konti. So, mapapagod tayo. Pataas kasi. So, update ko na lang kayo pag nandun na kami. Nagre-reklamo na agad si Davis, oh. Naka-Yeezy yan, eh. Oh. Yeezy tapos baggy pants. Baggy pants. Ba't ka kasi naka-baggy? Dapat skinny, Dave, eh. Kita yung legs mo. Pabili nga, 1/4, pang sigang. Taxi, Dave. Ayusin mo yung lakad mo, Dave. Hindi pantay yung lupa dito sa shadow. Hindi pantay yung lupa. Pagod na, Dave. Kagigising mo lang, pagod ka na. Si Gerald, ang bilis maglakad, oh. Nandito na kami. Medyo mahaba yata yung pila sa labas. Ayan, no? Tapos ayun na agad yung pila. So yun. And so after mga 15 minutes sa line, nakapasok na kami. Ayan. So ito yung entrance. Dito si Kelkel. Kel, what's up? Ayan. Ayan na siya. So Davis, so picture na picture agad, eh. And so, hanap muna kami ng pwesto. Ayan, oh, ang laki ng machine nila, oh. Para sa coffee. Pero wala pa, eh. Parang, siguro next batch. And so, medyo marami yung tao, kaya yung iba, nasa stairs na kaupo. Ayan. Tour muna tayo. And so, meron silang bakery dito. Ayan. So, meron silang cinnamon roll, mga croissant. Medyo maraming tao, eh. Tapos ito naman yung mga merch nila. Glass siya. Tapos may straw na. Ang presyo niya, $16. Ito, lalagyan na ng kape. Canister. Malaking-malaking canister. Tapos lakad tayo dito. Meron silang mga damit din. Like and Melrose. Pambabae. Seattle. Meron black. Yan ang presyo niya, $60. Ang mahal. Yan, meron silang tumbler na ganito rin. Ang presyo nito, $30. Tapos ito parang hydroplast din yata, Seattle. Yan. Ang presyo niya, $30 din. And merong isa pang kulay, oh. Kulay puti. Yan. Meron silang pour over dito. Meron na rin siyang measurement ng ano, ng temperature. Yan. Nice. So, ang presyo niya, $90. Tapos dito naman yung coffee bar nila. Parang dito na yung combination ng ano, maglalagay ka ng alcohol sa coffee mo. Ito naman, parang Italian bakery or French bakery. Ayan, meron din silang desserts, pero mamaya na tayo order niya. Ayan, famous nila, tiramisu. Paano yung panuro mo, Dave? So, gutom na si Davis. Punta kami dun sa bakery. French bakery siya. Ang pangalan niya, Princi. So, anong gusto mo dun, Dave? Pizza? Pizza lang. Pizza. So, hanap lang kami ng upuan, ng spot. Wala pa kami makita ng spot. Upuan pala. Wala pala kaming ano, table. Chairs pa lang. So, yeah, hanap po na kami. Ayan siya, ganito siya kalaki. Sobrang laki niya. Nakakatawa. Ayan, so tuwantay lang tayo ng table. Yung pamangking ko dito, sabi ko, punta ka ng Starbucks Reserve Roastery. Yun yung first sa Seattle. Pumunta siya sa first Starbucks sa Seattle. Magkaiba yun, ha? Magkaiba yun. Ito yung first roastery sa Seattle. Yung first Starbucks dito rin, pero malapit sa Pierre. So, dun siya napunta. Okay? So, sa buong world, 6 lang tong location na ganito na roastery. 6 lang din. Dalawa sa Pinas eh. Dalawa sa Pinas. Sa Cavite yung isa. Yung isa sa Mall of Asia. So meron sa Chicago, sa Milan, Shanghai, Tokyo. Tokyo. Tapos Seattle, ito. Tapos isa, New York. New York, Cubao. Meron sa Makapagal, di ba? Sa Makapagal. Dave, roastery yung ganito. Yung nag-grind ng coffee. Bibili na kami eh. Lahat sila gusto pizza. Ano yung gusto mo, Dave? Nasaan yung may gulay dito, te? Te, nasaan na yung may gulay dito, te? Diba? Te, may sabaw kayo, te. It's huge na pala siya eh. So that's why it's $10. $10 per pizza. Frittata. Para maiba naman, puro kasi pizza eh. I'll be right with you guys. Sure, sure. Of course, take your time. Hi. Hi. So we're getting 2 slices of that. The one behind you that was just got in the oven. Yeah. What else? This one frittata. Lasagna. How do you pronounce that? The one behind you? Fungi. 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 You said fungi. Lasagna and frittata. You said frittata, right? Yeah. Yeah, okay. Is this the famous one? No. Not really? Not really. Okay. I just wanted the decoration and stuff, yeah. And for the vlog, though. What's your name? Mark, M-A-R-K. Where are you guys visiting from, Mark? I'm from LA. He's from the Philippines. Oh, I love that. All right, my friends. We'll call you in shortly. Sure. Thank you. They're doing some live roast. Ayan. Ang bango. Kung nandito lang kayo, sobrang bango. So habang hinihintay natin yung mga pastry natin, order na tayo ng kape. Naghiwalay muna kami ni Davis, tapos yung dalawa, si Gerald at saka yung pamangking ko, nakahanap sila ng spot. So nandun sila, binabantayan nila yung mga bangko kasi baka umalis. Tingnan natin tong frittata. Tingnan natin. Yung kain nandun sa kanto nyo, di na nagbago lasa doon. At bukas pa rin sila. Yung Dex, Dirty Express, yan. Sakto lang, lasang itlog na may asin, na may olive oil, tapos avocado. Parang itlog na ano, Jello. What's the favorite food in the hospital? Jello. Lasang ganon. I mean, texture niya ganon, pero itlog. Ga, ikaw naman. Ano ito? Frittata. Avocado egg frittata. Yan, tikman na natin yung request ni Davis na pizza. Ano ito, Dave? Puro mushroom? Puro kabot eh. Yan yung masarap kanina. Pang vegetarian to. Vegetarian ako. Walang mga ano? Walang meat, no? Walang meat. Ewan ka ba dito? Tapos 3 pa in-order mo, Dave. Bakit ako yun nandito? Ano kay Kel? Ito rin? Kel, sa'yo itong lasagna, Kel. Bukas na eh. Ay. Umaga. Kaya masarap yung lasagna, sa'yo na lang itong itlog. Para tayong ano dito? Umorder ka pa kape? Tayo, umorder na akong kape. Anong order mo saan? Bigyan mo ito kayo sa pamangkin ko. Kel, sa'yo na, huwag bibigyan sa Davis ha. Sarap talaga ng lasagna. 10 out of 10. Oh, mainit, mainit, mainit. Joke lang. Sarap, no? Yan, so abangan na natin yung coffee natin. $36 lang ito lahat, oh. Yung kinain natin, $90. Mahal ang kinain natin, $90, no? Merenda lang naman to. Hindi pa to lunch. Hindi pa to lunch. Lunch ko na po yun. O, hindi lunch mo na. Kasi Davis, oh. Nagbe-beep si Davis. Beep na yung coffee natin. Ready na yata. Let's go. 113. 113. Ito yung dark chocolate mocha ni Kelkel. Tapos meron tayong pumpkin spice latte, reserve style. Tapos ito yung famous nila, whiskey barrel aged coffee. So tikman natin yan. Tapos meron tayong pour over. Yung sobra ng pour over. Ayan. So pinalagay ko na dyan kasi si Davis lagi nang mamadali. So, excited ako tikman to. Ayan. So, Kel, kunin mo na itong sa'yo, dark mocha. So, sasak na yung chan natin. Titikman natin lahat. Sila Davis, nasa labas pa sila, nag-vape pa rin. Tikman natin yung seasonal nila na pumpkin spice latte. Oy, sarap. Sarap, Kel. Dark mocha. Tikman natin yung dark chocolate mocha ni Kel. Nasa champurado eh. Nasa kukuha lang eh. Tikman ni Davis yung pumpkin spice. Ano? Masarap hindi? Hindi. Yung flavor talaga ni Davis, pang ano lang. Yung 3-in-1 eh. Huwag ka na, umalis, uwi ka na nga! Sayang, masarap eh. Ano ba ito? Pumpkin spice latte. Parang may ano kalabasa? Exactly, pumpkin spice latte eh. Parang may kalabasa. Pangkanto din. Creamy white, okay na. Creamy white. Ano kasi ito eh, Tim Hortons to eh. Taga Canada, Tim Hortons. So, yan naman ga, dark chocolate mocha. Ah, ito masarap. Masarap, no? Lasang champurado. Ito magugustuhan ni... Lasang Hershey. Sarap. Yan ang mga okay. O, Dave, yung dark chocolate. Wala yung regular chocolate lang. Ayan, sarap yan. Papasigaw ako kay Davis dito. Akala mo, ang daming pera eh. $20 lang nandito. Yung cellphone mo may keypad ang arte-arte mo. Nasaan yung pamangkin ko? So, ito na yung pang-finale natin. Whiskey barrel age. So, combination siya ng cold brew at saka ng whiskey. So, lagyan natin. Tanga yun, di ka lang gising yan. Hype ka na yan. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko, pero let's do it! Ang bango! Oh shit! Ang sarap! Ala! Sarap. Oh, alis na si Kelkel. Pupunta na siya ng ano, sa barko mo, no? So next time na lang ulit. Shoutout ka muna sa asawa mo. Bye, Kel. Ingat ka, ha? Thank you. Ingat. See you sa Pilipinas. Salamat. Magbabay naman kayo sa pamangkin ko. Kunwari, sincere kayo, aalis na siya. Bye-bye. Ingat, ingat. Ingat. Pinas na lang, ah. Bye, Kel. Thank you sa gift, Kel, ah. Ingat ka. Walang kwenta dito. Balik na tayo, Pinas. Ingat, Kel. Ingat. Alam mo na pa, uwi, mag-Uber ka. Lakad ka lang. Ilang minutes? 2 days? 15 lang? Sige. Ingat. Bye. Ingat. Dave, ikaw na to. Huwag mong uubusin, Dave, pag nasarapan ka, ha? Oo. Nakutongan ko na, hindi ko na natiis, eh. Sarap, Dave, no? So, si Gerald naman, magta-try. Alak. Inom na ako na to. Sige, Dave, sa'yo na yan. Hindi kasi nakapilas ng liquid calories din. Ano? Alak. Alak. Nandito ako. Yung paningin ko para siyang candy shop sa akin. So, ang dami, ang ganda. Parang gano'n. Hindi maganda. So, ang ganda, no? Ganyan natin. Baka gawin ko to kasi whiskey lang naman to eh. So, pwede ka na mag-Johnny Walker. Whiskey yung Johnny Walker eh. Tapos gawa ka ng cold brew. Ay, hindi ka pwede gumawa ng cold brew. Lalagyan mo lang ng yelo. And then, pwede ka gumawa ng cold brew. Yung cold brew, madali lang naman siya. Overnight lang naman yun eh. Masarap, masarap. And meron tayong souvenir. Whiskey barrel age. Whiskey barrel age. Pero wala pa rin natalo sa... 3-in-1. Creamy white. Creamy white. Pag birthday natin, doon lang tayo sa bahay. Sarap na ito. Order ka ng chicharon doon. Inom tayo ng alak kasi yung Shopify Rebellion, 02. Diba? Kalalapag lang nila ng Seattle kahapon, uwi na sila ngayon. Uwi ba tayo, tatay ba tayo? Tapos, charge ng phone. Yeah. Dalawa yung nakakonect sa akin kasi nalobat agad ako. 100%, 49% na lang agad. Nakakonect sa akin si Davis at saka yung pamangking ko kanina. Ah, nakakonstrain ba yun? Oo, dalawa. Inumin mo to. Gusto mo to, di ba? Sabi mo sa vlog, gusto mo to. Post mo na, Jax. Sabi mo, masarap yan. Kung papipiliin ako sa alak at saka dito sa gatas lang, ito ako sa alak. Diyos ko, baka mortar pa nga ako na ito eh. And so, busin lang natin yung shot natin. Tapos, pili tayo ng souvenir. Bili tayo ng souvenir. Pili na tayo ng souvenir, pero kuha tayo ng basket nila. Ayan. Shopping basket sila dito. And tapos dito, pwede ka rin bumili ng beans. Para siyang bigas per pound. Medyo mahal nga lang. $52 Sumatra per pound. Half pound pala. Ayan. Tapos Puerto Rico, Vietnam. Ayan. And meron silang bag dito. $30. Ayan. So merong gray at saka cream. So ito yung 6 locations niya na sinabi ko kanina. Ayan. Meron pala silang ganito. Ito yung binili natin, dalawa. May pagbibigyan lang ako. Ayan. Ay, bayad na tayo. Just these two. Can I get a separate bag for them? Yeah. So $30 isa, plus tax, $66. Thank you so much, appreciate it. Yeah, you're welcome. Have a nice day. So ito na, nakabalot na siya. Wow! Grabe, no? Ano lang, tumbler? So ubusin lang natin tong shot natin, tapos balik na tayo ng hotel. Madali lang namin maglakad, siguro like 5 to 7 minutes lang. Ah, sarap. Sa paga. So tapos na kami mag-restroom. Paglabas namin, ang oras ngayon parang 2 PM na yata. Sobrang haba pa rin ng line from simula nang dumating kami. Pero mabilis lang yung line. Sakaling pumunta kayo siguro matagal na yung 20 minutes na mag-aantay kayo sa labas. Yun. Okay, kasi medyo malayo yung pinag-start namin eh. Yun. So, yeah, 20 minutes. So, nasa bahay na kami. Update lang tayo sa pag-arbor ng mga gamit ko kay Davis. Gusto niya itong damit ko. Hindi pa tapos yung trip namin. Nakakadalawang hing-arbor na siya. Diyos ko. Okay, so yung katapos lang natin dun sa Starbucks. Kamusta yung experience, Dave? Pizza lang na gustuhan ko dun. Anong basa dun sa pizza mo? Fungi. Oh, rate mo, 1 out of 10. Pwede na siya sa 8. 8. Oh. Siya ganun kasarap. Ikaw ka, kamusta yung Starbucks experience? Mare-recommend mo ba next time? Para sa mga coffee lovers, syempre dahil maganda yung ambience, pero 3-in-1 Nestle. So yan, maganda yung experience namin para sa akin sa mga lahat ng mga coffee lover. Para siyang candy store. So abangan nyo pa yung next vlogs natin. Punta tayo ng Space Needle at saka yung Buffett. Buffett kami. Okay, so yun lang guys. Maraming salamat sa pagsama sa amin para sa araw na to sa panonood. Huwag mong kalimutan mag-subscribe, like sa video. Please give it a thumbs up, comment down below. I'll see you in the next one. We're out of here. You know, bye!